Magandang araw mga kakusina. Alam nyo ba na ang recipe sa episode na ito ay naibahagi na ni Aching Lilian at naipalabas na sa mga iba't ibang programa ng mga major Philippine networks dito sa Pinas? Naipalabas na ito sa mga programa ng GMA7. Related siya talaga sa Talagang yung sa boto, eleksyon. talagang boboto talaga. Magboboto ka talaga. At hindi din nagpahuli ang Umagang Kay Ganda ng ABS-CBN sa pag-ere sa masarap na putaheng ito. Umagang kay ganda sa iyo. Kay ganda rin. Oo. Bobotong asan. Ang asan, ano po ba yung asan sa Kapampangan? Isda. Isda. Ngunit, alam nyo ba na sa programa ng ABC5 na The Evening News, ulang naibahagi ang dish na ito? Kaya tara, mga kakusina, ating alamin ang putahing ito. Kamyas talaga. Mabuhay mga kakusina. Kumusta na kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan, katulad ko. No? Sana rin nagustuhan ninyo ang mga recipes na ginawa natin ng mga nakaraan linggo. Nagustuhan ba ninyo? Pero ang gagawin natin ngayon ay napakasimple na naman. Ito ay ang bobotong asan. Nag-originate ito sa Candaba, Pampanga nung ang panahon na ang mga lalaki pa lang ang nakakaboto. Ang mga babaeng Kapampangan gusto nila, mas nagagawa rin nila kung anong nagagawa ng mga husband nila. Isang election time, ang mga lalaki ay nagpunta sa presinto para magboto. Ang mga babaeng Kapampangan, mga kusunera, nagpunta rin sila sa isang kusina para magboto rin kung anong ingredients ang ilalagay nila sa bagong nakilalang isda, which is the bangus. So, nagboto-boto na sila doon hanggang isang matanda na medyo bingi. Tinanong niya, ang aga-aga, maingay kayo dyan. Sabi nila, nagboboto kami ng asan. Nakita niya, ano? Bobotong asan? Ayun, naging bobotong asan ang pangalan ng gagawin natin ngayon, mga kakusina. Meron tayong sale o kaya alagaw. Ito ay malalaking dahon ito. Tinatagtad lang natin, no? Ang procedure nito ay napakadali. Lahat-lahat na ng ingredients na ito, ilalagay natin dito, sasama-samahan mo lang. And if you will notice, halos lahat ng ingredients natin were taken from the backyard. So, tanim lahat sa garden natin, no? So, meron tayong alagaw, tangle sa Kapampangan, tatadtarin, chop. Meron tayong kamyas, itong kamyas, tadtad din siya, tinadtad din, chopped. Meron tayong kamatis, chop din siya. Meron tayong sibuyas, chop din. Garlic, bawang. Tsaka natin siya, halu-haluin siya. Durug-durugin. Lagyan natin ng soy sauce. Konting pepper, paminta. Konting mantika, oil, any kind of oil. Ito pong recipe ito ay nanggaling sa Candaba. Dito po para tayong parang una-muna, may banig ka muna. Banig. Ayan, banig. Tapos lalagay natin yung mga isda.
Itong belly. Lagyan natin sa gitna. Stuff natin siya. Higa natin. Ngayon, kumutin natin siya. Kumot. Takpan natin siyang mabuti para hindi siya malamigan. Lulutuin na natin ang ating bobotong asan. Moderate temperature lang siya. Pag kumukulo na po siya, tatakpan na natin siya. And then we will wait for 10 minutes, tapos 20 minutes, 30 minutes lahat. Ito po, kumukulo na siya, takpan ko na. And then maghintay pa tayo ng a few minutes, no? About 20 minutes o depende sa temperature ng ating apoy. Alam po ninyo, ang recipe nito ay napakasimple. Ito ay sineserve nila most of the time, kahit nung panahon pang yon, pagka-Koresma. Kasi yung iba hindi kumakain ng karne. Yung iba naman, mga vegetarian, ayaw din naman nila ng karne. Healthy food po ito. Maraming pumupunta po dito mga bisita, naging paborito nila ito. Isa doon ay bago lang pong dumating dito sa bahay, si Katunying. Gustong-gusto niya ito. Paborito niya. Ito po, buksan ko na. Luto na po siya. So, patayin ko na itong ating apoy. Mga kakusina, here is another healthy dish from my kitchen to yours.